It's me, Rakitera. Good evening. Lisong Son TV. Good evening. Thank you. Thank you, friend. Thank you for coming. Rakiterang Bisdak, Ma'am Lynn. Thank you.
Nahiga na ako, Ma'am Lynn. Inaantok na ako. Bukas ng umaga. Alis na naman agad. Alis na naman. Kasi may ano kami. May activity kami bukas. Ma'am Jean, good evening. Maaga pa ako alis bukas, Ma'am Jean, kasi may activity kami. Nakahiga na ako ngayon, Ma'am Jean. Naantok na ako. Baka hindi ko matapos. Hindi ko matapos until 10. Mayroon din pumasok kanina sabay-sabay, Ma'am Jean. Marami sila, 13. Tapos sabay umalis. Beltsu, Baby Bear. Galing siguro kay Lolo yun, Ma'am Jean. Pabigay ng bonus views. Certain, tapos sabay pumasok, sabay din umalis. Playing Busbel. Nasa ilang videos na si Busbel? 7. Arlen D, naantok na ako, Ma'am Jean. Dito ako sa kwarto. This week marami kaming activities. Dapat bukas 7:30 nandun na kami sa office. Shout out for million views. Good evening, everyone. Playing Busbel. Thank you sa paharang. Bill Mix TV. You're welcome, Busbel.
Shout out 6 million views. Done. Done playing, Boss Bell, 7 views. Dito naman ako kay Ma'am Chin. Ma'am Chin, playing po. Benson Sus, Brent Aidan. Inaantok na ako, Ma'am Jean. Baka hindi ko ma-end, matulugan ako. Kaya,
Hanggang 7 videos lang ako ni Boss Bell. Para ikaw naman i-play ko. Inaantok na ko, Ma'am Jean. Dito na ako sa kwarto. Tapos, maaga pa ako bukas. May activity kami. Dapat 5:30 alis na ako. Para 7:30 nandun ako sa office. Salamat, Ma'am Jean. Pagod ako lagi, Ma'am Jean. Sa travel at saka doon na sa office. Daming trabaho, Ma'am Jean. Oy. Kaya tambay lang ako na to. Tambay lang ako sa live. Tapos kanina, akala ko si Boss G hindi nag-live. Kasi nag-check ako 9 o'clock pasado. Hindi siya, hindi siya nakapag-live. So hanggang na-busy ako, Ma'am Jean, nakita ko mga na siguro, ay, alas, tapos na nag-comment na ka-congrats na Boss G. Ay, wala nag-live pala si Boss G. Pero nung dumating ako sa office, hanggang hapon na yun, naka-play all siya. Billy Clover, thank you. Seven million views, shout out, thank you so much. Ma'am Jean, ikaw ba ang humahawak sa account ni Boss Bell? Hindi ko siya nakikita. Kumusta na siya, Ma'am Jean?
Super Cedric. Ma'am Jean, kamusta si Boss Bell? Na-miss ko si Boss Bell. Opo, si Boss Bell, Ma'am Jean. Na-miss ko. Hindi tayo nakapag-busy nung Sunday. Ayun, taba pa rin. Hindi po, Ma'am Rose. Ako po. Hindi kita nakikita. Mapakita ka naman, Boss Bell. Bukas magpakita ka na itsura mo. Na-miss ko kayo. Hindi na tayo nagchika-chika. Kamusta si Mami D? Wala, oy. Tumaba. Tumaba lalo si Boss Bell. Ako, Boss Bell, Sarap ka kasi magluto, Ma'am Jean. Pero lagi naman kayo nag-exercise, di ba? Ang sexing nyo nga eh. Nung, ano ba yun, nung January ba yun, na picture nyo, dalawa kayo. Nung February, yung pag-Valentine's. Diba? Okay naman po si Mami. Yun nga. Lang puyat lagi. Ahay. Naku, Mama Rose, ginawa ko. Puto ha. Naputo, 1/2 kilo. Ubos yan. O Diyos ko, Mio. Grabe ka naman, Boss Beloy. Inubos? Naku, Ma'am Rose, ginawa. Okay. Nahinto ko yung exercise namin. Ay, bakit? Nabisi kayo kay Mami? Grabe naman ang puto, oy. Siguro masarap yan. Siguro masarap, Ma'am Jean. Good evening, Yabi Buns. Thank you so much. Dugay man yung way kakasulod sa akon nga live ba? Kamusta ka na, Yabi Bunch? Wala ka ng bakasyon sa Bacolod? Bo, na-miss ka man namon, Yabi Bunch ba? Siguro, Ma'am Jen, manamit ang imo nga puto. Masarap yung puto. Kaya 1/2 kilo inubos. Inubos ni Boss Bell. Tamit. Namit pala. Damo ka naman na palaan nga nga hiligay nun. Ilonggo words, gali.
Dako mo views kay na Ma'am Jean. Ala, nag-Ilonggo na. Sige nga, mag-Ilonggo ako, naintindihan mo naman. Gamay lang, konti lang. Ma'am Lynn, where na yo? Hinahanap ka ni Boss Bell. Busy lagi si Ma'am Lynn. Dito na si Boss Bell at si Ma'am Jean. Yabi Bunch, hello. Din ka na. May istorya ako sa inyo. Kaina, nasakyan ko nga bus kagabi. Amo man na nasakyan ko kanina. 6 o'clock. Expect ko, 7:30, nandun ako sa office. Kasi sabi ng conductor, anong oras mapasok mo, ta? Kasi taga dito yung conductor. Siling ko, ngayon, dapat 7:30 andun ako sa office kasi may formation kami. Tapos, yun, ang 2 hours, ginawang 1 hour. Paspas, grabe ang paspas ng driver. Siguro sinabihan niya yung driver na pero marami kaming pasahero. Mostly mga mga estudyante kasi mayroong college dito sa amin sa La Carlota City. Andun, pag 7 o'clock, sabi niya, mag 7:10, 7 and 10 minutes, nandun ka na sa office mo. Oo nga, paspas. Paspas ang pag-drive. Paspas, Diyos ko, nung pag-uwi ko nung hapon, sila pa rin. Sabi ko, kamo man gihapon? Oo ta, suki. Suki. Pagdating ng terminal sa La Carlota, sinabihan siya ng dispatcher na yung speed niya. Pahinayan lang daw. Kasi paspas siya, Mabilis ang pag-drive niya, ang pagmaneho niya. Kaya, nawiningan siya. $8 million views. Good evening. Thank you so much. Atok na ako mag-gym. Sa kilid ko.
Nagska, nags, ano ni? Nagka-scatter pa ba kayo, Ma'am Jean?
Jean. Tapos na po. 6 videos. 6 videos, Ma'am Jean. Oras na.